tayo sa Tita Diyos. Ay, putak pa yun. Oh, ganitong oras puno yun. Kumintay kanina pang umaga. Si Nene, napagod siguro sa exam mo. Okay naman daw. Sumagot yung bata. Parang tangan. Kanta-kanta. Oo. Teka nga gamot, 10:30 mo. Dapat pa, kanina pa nga ako, late na nga ako umuwi. Walang kaya. Sabi ko sa'yo, exam lang. Kung maaga kang kumilos, di kita choose ka kakain. Eh, gawa din ni Louie. O, di sa Kawawa maaga naman. mo pinakilos. Paano kaya tayo? Linggo ulis ko eh. Sabado, therapy niya. Paano tayo makakaano sa bahay? Saan mo gusto? Jollibee na walang card? Jollibee na walang card. Oo, doon sa may... Malapit na. Diyan na lang. Oh, may Happy Meal dyan. Maganda ngayon ng laruan. Ano? Crocs na yung bililit na ano, parang kitchen. O kanino mo ibibigay? Kaya ilo. Happy Meal sabihin mo. May Chicken? ano. Oh, Crocs. Sige. Kasi inaabot ka ng ano dyan, matraffic tayo po. Mamadali ako makabay. Birthday pa ni RJ, Sabado. Maghahanda kaya ng tatay. Oo, may ulo na nga dun eh. Ulo ng baboy. Ganda yung sinasabi ni tatay, yung si ano, wala nagluto nun eh. Si Augusto. Ang sarap din niya yung kulaon ni tatay. Oh, nagluluto pa si tatay. Eh, nagluluto. Napagod na yun. Hindi yung pupunta si August din kina tatay. Ayaw nga kainom mo si Rabeta. Sino ba naman ang gustong kainuman yan? Wala, di ba? Buti nga, kumain lang ng pizza eh. Umuwi na sa kanila. Tita, wala na sa Thailand? Wala na yata. Tumaan sino mo yun eh. Gamot lang yata sila ng patong.
pag-iwalay. Comedy. Puti din. Boy, ikaw pumili eh. Puti ba design? Oh, maganda nga yan, puti. Iba naman ang design. Semento, no? Diyan ang bago planta daw, 1K. Mas masarap nga Jollibee, no? Matamis ang ano, spaghetti. Gusto niyo yun.